Bike check. Spanker Anderson R2 2020. STI nya is reflex 8 2x8 speed, 8 sa likod at 2 sa plato. Ang kanyang stem ay from Spanker itself. Genia headset. Ang kanyang handlebar or drop bar ay LYDT aluminum. Ang kanyang fork ay high-tension steel. Ang kanyang rayos ay stainless coated by black paint. .32 holes. Reflex din ang kanyang FD at ganun din ang kanyang RD. Ang hub niya ay walang brand, hindi natin alam kung anong brand yan, pero stock yan. Kanyang cogs ay 8-speed thread type. Kanyang chain ay KNC, siyempre 8-speed. At ang kanyang plato 50 yung malaki at 34 yung maliit. BB or tawag doon seal bearing yan, bottom bracket. Disc brake na yan, hindi natin alam kung anong brand, pero disc brake na siya, harap at likod. Ayan yung sa likod, hindi natin alam yung rotor nya kung anong brand. Size ng frame, ang kanyang seat post ay 46. Ang kanyang top tube slapping ay nasa 50. Kasi may bike na siya 50 top tube. Medyo nag-upgrade tayo ng seat post sa wake. Yung kanyang saddle ay from Spanker itself. Yan guys, ang quick bike check natin sa road bike ng Spanker Anderson R2 2020.